Pero pag malamig yung, halimbawa natulog na tayo, start. Good day everyone. Ngayong araw ipapakita ko sa inyo sa video ko na ito kung paano ko na-trace yung problema ng aking customer. Yan. Ang motor niya ay Honda Click 150 Game Changer. So hard start siya. Dinala dito pero napapaandar naman siya kapag napaandar niya na rekta, okay siya, pero pagka binitawan niya yung gasolinyador, namamatay yung motor. So ngayon diagnose ko gamit ito. Papakita ko sa video ko kung paano siya nakita, kung ano yung problema niya. So ito guys, yung Honda Click, kinalas-kalas ko na yan, pero papakita ko sa video simula't pagkalas ng makina. So ito yung cylinder head nya. Ayan guys, oh. Yan ang cylinder head nya. Okay? So ito ang nangyari sa valve nya. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo? Ayan, oh. May biak. Ayan. So start natin ang ating tutorial.